Mandayan dyan. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo mga Mandayan dyan. Dito kami ngayon sa Triumph sa Mandayan. Kami, bibili kami ng tahong ni Carla mga Mandayan dyan. Kasi punta kami sa birthday. Birthday kasi ng namin. Papa na bayaw namin. Yan mga Mandayan. Police. Police na. Tig na pa isa. Yan. Ito na. Ilang kilo dong? Ha? Kita dumi police tig Ora? na dong. Nandun tigapon. Ora dahil gapon. Nabili na kami ng tahong ni Carla. Hindi pala, tahong pala mga Mandayan. Tahong pala yung bili namin. At kapasayan. Paris na kami. Alis na kami. Bye-bye. Alis na kami. Ang traffic mga Mandayan. Ang traffic dito. Matrapikay. Traffic. Kami Mandayan. Traffic talaga dito sa yan. Kahit saan ka, traffic. Oh, daming tao. Oh, yan. Yan mga Mandayan dyan. Oh. Ito kami sa Triumph ito. Marga na kami. Yan. Sobrang traffic. Ban, hey. Punta kami ng Soraya Homes, mga Mandayan. Ito na sa tubig. Oh, tubig. Lalong. Ang dapuan tubig ko eh. Ito kaya sama tayo tilapia dali kami na tubig. Yan. May swimming pool dito mga Mandayan. Hulog pa doon na. Swimming pool with lumot. Oh, ligo ka diya dong. Ligo ka diya. Dili. Baho. Hindi daw siya maligo eh, baho. Kau kayo na. Kaya. Yes. May virus dyan. Paalis na kami. Paalis na kami.
wakas, nakarating na yun kami. Dito na kami. Bunit, sako. Karating na kami mga Dayan. Destinasyon namin. Lagi. Ate. Ini kuyo. Punta na kami sa bahay nila. Mga Dayan. Dito na kami. Marating na kami. Si Barbara tay. Bliss, nasa balay. Happy birthday to you. Birthday ni gaya ng bayaw ko. Karating din sa wakas. Solod. Hello. Happy birthday. Ay, kita toro dito sa gawas. Dilitin naman kay wala man kaniya tong ko. Mao, ngano wa maning uban. Yes. Bahok man ka. Mga bata ang bisita. Kabalik ni. Oh, balik. Ngaran. Magic. Yung sa to, lagi sok-sok. Hilig yun si ante og tsuk-tsuk.